Liluan nila, barangay Kawadyangan, lungsod ng Liluan. So mayroon dragon fruit farm diyan. Pupuntahan natin guys. Sana subaybayan niyo ako. Barangay Road to guys ang ating binabaybay, kaya medyo may konting kahirapan tayo na experience, pero okay na, hindi naman masyadong lubak-lubak, great mo talaga to, pero may kalumaan na lang, parang hindi pa na-maintain. At totoo guys, hindi pa ako nakapunta dito, so tanong-tanong lang ako. Guys, tingnan guys, dali lang guys, hinto tayo dito para may magandang views ng ating city dito. Ito guys, malapit ito sa plantation ng taniman ng dragon fruit. Nito ako nasa dali, tinignan ko dito. Ito parte pa rin ang bahagi ng lungsod ng Liluan. Ganda tingnan guys, ang mga puno ng kawayan. So dito na tayo guys, nandito na tayo. Ito nga pala ang sinasabi nilang dragon fruit. Ganda tingnan guys.
Guys, ang dragon fruit farm dito. Dito masyadong malaki guys, pero ganda naman tingnan natin. Ganda naman tingnan. Hindi pa namumunga guys. Ang bunga pero kunti lang. Nandiyan no, may bunga siya pero kunti lang. Guys, okay. Ganda to guys. Ito guys, nandito ito sa Kabadyangan, no? Barangay Kabadyangan, Liloan, Cebu. Dragon fruit farm. Napakatahimik ng paligid guys kasi weekdays ngayon. Walang tao. So nindot ay pasyal guys. Ang sarap ng simoy ng hangin. Napaka-fresco talaga dito. Tingnan mo, may mga puno pa ng mga mangga. Talagang functional na sila dito guys. Manandyan ang kanila entrance 20 pesos. Yung mga bikers libre. Para sa mga bikers libre kayo. So guys, ang napakalaking ilog guys, ang tinatawag ditong Kutkut River, no. Ang pikasay dito guys, ang kabila ay Compostela na. Ito. Yan, Compostela yan, Compostela Cebu. At itong kabila, itong tinitindigan ko ay ang bayan ng Liloan. Parang ito ang boundary, pinaka-boundary ito ng Liloan at Compostela, ang Kutkut River. So guys, ang lapad guys. Maraming mga punong kawayan na damage.
tingnan guys, ang ilog. Guys, nangunguha na guys. Tao. Hello guys, nandito na tayo, no. Nakarating na tayo dito sa Baybayin. Mula tayo sa sa Dragon Fruit Farm, no, sa may Kawadyangan, Liloan. So ngayon tayo naman ngayon ay nasa Calero, Liloan, sa baybaying bahagi ng Liloan, Cebu, no. Daming mga baka dito guys. Para makapag-unwind tayo dito guys, no. Mag-relax tayo kay napapagod ako doon pagpunta sa, no. Malayo kasi yun, yung Kawadyangan guys, mula sa amin. Kaya dumiretso ako dito sa baybayin para makapaglanghap ng sariwang hangin. Pupunta tayo sa may baybaying bahagi nito guys. Ganda itong pasyalan guys. Kasi hindi masyadong matao, no? Sa nanaon akong vlogay ng ilang buwan na dito ako nag-vlogay. Ngayon nagbalik ako dito kasi favorite place ko to guys. So ito guys, pasyal tayo, tingnan natin ang paligid para makatingin, pasyal ko kayo via virtual. Sana yung mga subscriber ko, no, makikita nyo guys, no, ang kabilang isla ng Mactan Island. Lagi ang nasa vlog ko yan guys, kasi kaharap lang naming isla to. Okay, ito na guys. Guys, tingnan guys, kasi malapit ra ang airport dito guys, nasa Mactan. Natin napukusan guys. So babalik tayo sa itaas guys. Punta tayo ng itaas, babalik tayo guys. Yang kambing guys, ang taba ni inang kambing guys. Pasyal tayo sa unahang konti guys.
Oh guys, marami pang mapasyalan guys. Lalo sa mga binata at dalaga. No? To guys, kakain muna tayo guys. Mag snacks tayo guys kasi napapagod ako. Ito, saging guys. Tawag sa amin yun pinaypay, meaning palaypay, yung saging lagyan ng harina. Saka yung asukal. At ito naman ang isa, kamote. Okay. Ganda ng paligid guys dito guys. Oh. Kumakain muna ako. Nagpahinga muna ako. So, ganda ng paligid guys. Oh. Tingnan mo guys. Yan.